Oh, kala mo horror. Kala mo horror, Kala Jet. mo. Mandar yan. Uy! Ano yan? Patay na ano? Baby. Patay na bird. Bird lang. Sobrang bilis nung scene, hindi ko na-observe eh. Ha! Oo. Bente. Yun nga rin inisip ko eh. Ayun. Oo. Tapak. Average! Bakit ho? Kayo bang titira sa bahay na yan? Oo. Bakit ho? Matagal nang walang nakatira dyan. Alam ho namin, bakit ho? Alam nilang may horror sa bahay na yun. Oo nga, alam natin nila na. Night like this, one needs a chiller. Here's Michael Jackson's Thriller. Here's Michael Yan may code yun. Gulat ka na sa labas ng PRIDYIDER. Kakainig. Nasa pintuan mo na. Pag-igot niya. Nandun. Uy! Uy! Moonwalk. Unexpected. Pero mga ganyan dyan. Thriller. Ow! Oh, kala mo horror. Kala mo horror, Kala Jet. mo. Grabe, nakaka-stress naman Ginawa si yan. pahabang. Wala pa pang lighter nung panahon na yan. Meron na siguro, pero mas badass na. Mas badas lang yun, ano. Baka yan yung tunay na horror. Yan yung tunay na horror. Nagyoyosi habang nakatakot nga eh. Ayun na, bumukas na bumukas. bumukas. Scrambled egg? Scrambled egg. Sasarado din ng kusa. Hindi na napapansin. Hindi nila pinapansin. Naku, ako yan, ma. Sara mo naman yung rep. Yaman niya. Ma, sara mo naman yung rep. Mayaman sila eh. Hindi nila kaya. Hindi kailangan isara ang rep. May boses yung ref. Humihinga nga eh. Humihinga yung rep. Binuksan mo ang refrigerator? Ha? Hindi man, bakit? Sara mo. Sayang kuryente. Yan ang totoo. Yan ang realistic. At tinawag din siya. Hindi naririnig nila yung boses ng ref. Kaya nga eh. Humihinga nga yung Pagkasara rep. niya, kakainin siya. Grabe. Humihingi yun. May boses talaga yung ref. Humihinga yung rep niya. Please! Mamaya na! Bakit naman oh? Saka wala akong makakita sa atin dito eh. Dali, Ma! Ano ba? Uy! Ayan, Tinawag siya. papatayin siya ng ref. Baka mabait yung... Oo nga, baka mabait yung ref. Parang, Ayaw niya samahan niya or something. Dodo, may problema yata tayo. naku, buntis siya. Nako, Sasabihin ko sana sa'yo kagabi. tama nga. Kaya! Ayun nga, humawak siya oh. Buntis siya. Men are trash talaga. Kita mo yun? Men are trash, guys. Sobrang ano rin. Wala na tayong ibang pwedeng masabi kundi bakit? Bakit ganun? Uy, kakainin siya ng ref. Tinan mo. Hindi, parang galit lang ata ito sa masasama eh. Feeling ko. Mamanyak Hoy, din siya ng mahanap din ref. yung rep. Crush siya nung rep, man. Pero Crush pala, siya nung crush rep. ka ng PRIDYIDER. Mamanyakin din siya ng ref. Refs are trash. Rep or trash? Refs are trash. Naging bukas yung rep eh, sayang kuryente. Yun ang horror. Ang horror ay Yung tumataas electric bill mo. Naging ulo. Oo nga eh, may buhok pa. Ang tunay na horror, pag pinapasok mo yung pagkain sa ref, tapos kinakain ng ref Na yung iba? pagkain. Ano yan? So, wala na lang yung O pagkain. yan yung bigla. buntis, ano ang mangyari? Ah. Ata. Uy, Signature move no rep. nihila ba siya? Big ten. Hindi, hinihila siya, men. Talaga ba? Kumahawak siya ng banga. Hinihila siya ng ref. Hila ba or? Oo, kakainin siya ng ref. Boom! Oo, sabi ko na nga ba eh, kakainin siya ng ref. Or minamanyak siya ng Yun ref. yung tunog eh, di ba? Kaya di ko alam. Miscarriage. Matay siya. Siya mismo. Hindi, may sakit lang at... Ay, patay. Oo, namatay siya. Pinatay siya nung ano, nung ref.
Pero isipin, baka yun yung akala ng mga... alam nilang yun yung mangyayari. Oo, na parang, di baka ang akala nila, nasasaniban yung mga tao sa bahay para patayin yung mga ibang tao. Or isipin mo paano sinut yung scene na yun dyan. Kunyari, kinakain ka ng rep. Gumagano siya. Parang may kasama kami lalaki sa bahay. Tell for what you do, don't go around playing girl. Ano yan? May pagkautan. Billie Jean. Balat pa sa kamay. Sabi nga sa namin, sabihin namin, palatandado na Hello? Ganda naman ng mga music dito sa story na to. Tumigil ka nga. Diyan ka na lang. Sige na. Lalaki nito Sobrang talaga. Muwi ka ng Sana ikaw yung sunod na atakihin ng Frigidaire. Feel ko nga siya. Parang Sana. pinipaint na siya naman sa mga tao eh. So, Oo. syempre siya na yung next. Boom. Anong ilaw yan? Ref ka agad oh. Anong ilaw yan? Ba't Yung ilaw nasa ref lang talaga. yun nga eh? Angat mo lang. Uy, ulo! Ulo ni Dodong eh. Sabi niya si Dodong eh. Ay, Ulo ni Dodong. Dodong? Max. Tad Killer strikes again. Ulo ni Max at... Hindi ko alam. Baka kay Max or baka kay Dodo. Malalaman natin sa next. Mami, wala ko ng tubig. Bakit? Ay nako. Ay, tinatawag siya. Sabi niya, mami, kukuha ko ng tubig. Tinatawag siya dun sa ref, for sure. Parang inaakit siya or something. Kaya bumabas. Oo, samahan mo siya. Okay lang. O, di samahan mo na rin kahit umayaw. Maghiwalay. Alam mo na Alam mo nung sinasapian yung ref nyo eh. Galing ng pagkakasulat nito. Yung parang nalalaman ata natin yung kwento habang nangyayari. nangyayari yung... Rape, murder, sabi na eh. Sabi na rapist eh. So medyo, So, rapist. So, parang medyo hinahaps nga niya si ano, kaya ganun yung yung babae tunog. kay Oo. Inaakit siya nung rep, inaakit siya nung freezer. Hindi yung sinasabi ko sa'yo, men, na parang inaakit nga siya nung ref. Wow! Ganyan pala mong mahadya ka rep. Sobrang intense. Sobrang hindi ko nakaya. ma-imagine na makikita ko na may nakikipag-sex na ref. Hindi siya ever thought na dadaan sa utak ko. Ngayon, nakita mo ng paano. Ay, nakita ko na kung paano. So, anuhin muna siya, tapos tatagta rin siya after. Kasi yun yung MO niya. Parang rape muna. Yun yung, ano, yun yung MO nung dati. Alam mo. Ayun na. Ayan na yung part na papatayin na siya. Yung nanay na to walang tulong. Tinatry naman niya. Hindi na ano ba siya? Ayan na. Naisip niya na Jet. Unplug niya. Naisip niya na i-unplug. Ganun lang ba yun? May ano, connect. unplug mo lang, tapos wala nang Kailangan pa rin kapangyarihan. ng kuryente Kailangan pala. pa rin ng kuryente kahit spirito yung nagpapatakbo. Ay yung periodikang lumabas noong isang araw. Itong rapist, murderer, butcher arrested. Lumabas noong 1975. Ngayon, tingin itong loob. Oh, tapos na? Gagyan yung nangyari. Wala na. So yun nga, sumabi lang yung killer sa ref. Oo, tapos in-explain niya lang na okay, ito yung nangyari. Sinapian ng killer yung ref niya. Nabitin naman ako doon, pwede. Oo nga, parang bilis ng pagkakatapos.